Jessica, 10,000 Olympic-size swimming pools. Ganyan na karami yung inilabas sa material ng Bulkang Mayon. At sabi pa ngayon ng PHIVOLCS, patuloy yung pag-akyat ng magma sa loob ng bulkan. 7 lava fountaining ang naitala ng PHIVOLCS sa nakalipas sa 24 oras. Ngayong araw, 4 na ang aming nakunan magmula alas 6 ng umaga. Nasa 4 hanggang 5 oras pa rin ang pagitan ng mga ito. Pero ang mga bagong pagsirit ng lava, hindi singtaas sa mga nauna. Kung dati nasa 300 to 700 meters ang taas, ngayon nasa 150 to 500 meters lang. Ang ash plume na madalas nasa 3 to 5 kilometers, 500 meters to 3 kilometers lang. Pero hindi raw ibig sabihin humihina na ang buga ng bulkan. We are in a Strombolian phase of eruption, but it is possible that it can be transformed into a more explosive phase, essentially similar to 68, 54, 2000, 2001 eruptions, where the actual explosion would be more powerful than what is being shown right now. Katunayan, ang eruption volume o dami ng inilabas na abo, bato, lava at iba pang pyroclastic material ng bulkan nasa 25 million cubic meters na, kayang pumuno ng 10,000 Olympic-sized swimming pool. We have an idea of how much and it's only roughly 30%. So meaning we still have a significant amount within the volcano as it is still inflated. Maaari pa raw tumagal ang aktibidad ng bulkan mula 2 linggo hanggang 1 buwan. Yung explosivity ng activity is not dependent only on the volume. So marami pa ang volume na pwedeng ilabas. Ang tanong, ilalabas ba yan dahan-dahan o ilalabas siyang isasabog? 2 linggo na nagsisiksikan sa 73 evacuation centers sa Albay ang mahigit 70,000 mga lumikas. Higit 1,000 na ang nagkakasakit ng ubot-sipon. 3 ang naitalang may bulutong, 1 naman ang may beke. Hiniwalay na sila sa ibang evacuees. There might be illnesses that might be transmitted because of this close proximity and for the number of persons that are staying in one classroom. 2 ang namatay sa pneumonia pero pre-existing condition na raw ito bago lumikas. May namomonitor din ang provincial health ng mga kaso ng diarrhea. Inaalam pa kung anong sanhi nito, lalo't purified water ay pinamamahagi sa evacuation centers. Nagpapatayo na rin ng mga dagdag na palikuran sa mga evacuation center. Ang DOH, Department of Health, naka-code blue alert. May round-the-clock medical stations na nagbibigay ng libreng medical consultation sa mga evacuation site. Nakapaglaan na rin ang DOH ng 5 milyong pisong pondo para sa Bicol Region. Bukod sa medical mission, nagsasagawa rin ng psychosocial activity ang DOH para matanggal ang stress ng mga evacuees. Ang mga bata, game na sumayaw ng baby shark. May libreng gupit din ang mga sundalo para sa mga bata. Naka-red alert naman ang NDRMC sa Operations Center at sa Bicol Region para sa maigting na koordinasyon. Patuloy din ang paghahatid ng tulong ng mga otoridad sa mga pamilyang apektado ng Mayon. Ang DSWD hanggang 3 buwan daw ang inihandang food packs para sa mga evacuees. Jessica, buong araw naging maganda yung panahon dito sa Albay pero ngayong gabi sandaling bumuhos yung ulan. Kaya naman yung lokal na pamahalaan ay nag-aabiso pa rin ng iba yung pag-iingat doon sa mga residente dahil nga doon sa taya ng maulang panahon ngayong weekend. Jessica. Okay, so sa 5, no, yung mga nagkakasakit, kailangan i-isolate agad yan dahil kung hindi, 70,000 na ang bilang ng mga evacuee. Nakakatakot dyan yung pag-breakout ng mga sakit. Yun nga Jessica yung concern ngayon ng Provincial Health Office, no. Kaya masinsin talagang araw-araw sila nagmo-monitor ng mga nagpapakonsulta sa kanila. So nakita nila ngayon nasa 1,222 yung may ubot sipon. Pero Jessica, ang kabutihan naman, no, meron din silang nakita na nasa 3 na meron ng chickenpox o bulutong. Ang ginawa nila ay agad nilang tinanggal doon sa evacuation center at dinala sa ospital. Kailangan kasi yung mga ganyang klaseng sakit ay inihiwalay kaagad dahil napakaraming tao sa evacuation centers. Ang sinabi nga kanina ng Provincial Health Officer ng Albay, isa sa mga dahilan kung bakit nga nagkakaroon ng hawahan na rin ng sakit ay yung congestion kasi napakarami ng mga pamilya sa isang evacuation center. At iisipin mo rin sa isang classroom, eh ilang pamilya din ang kasya dyan. So yun yung hiling nila kanina sa lokal na pamahalaan na baka naman kaya pang gawa ng paraan na medyo i-decongest yung mga classrooms. At sabi naman ng APSEMO ay ginagawa na nila ito ng paraan. But then, yun nga, ang nangyayari ngayon, may mga ubo at sipon at kailangan niyang tugunan ng Department of Health na meron naman ding mga doktor sa mga evacuation centers. Jessica. In the meantime, sa explanation kanina ni Director Solidum ng PHIVOLCS, parang nothing is definite, no? We don't know kung gaano pa tatagal itong pag-aalboroto ng bulkan, if we've seen the worst explosion o eruption, o meron pa ba na mas malakas, o ano ba ito, unti-unti niyang ilalabas yung kanyang mga naiipon na materyales. Alam mo, Jessica, anything can happen. It can go either way. Pwede yan na magtuloy-tuloy lang yung ganitong nangyayari sa kanya, and then hihina na, magsisettle down na siya. Or yung ayaw natin talagang mangyari na yung hazardous eruption. Pero Jessica, naalala mo parang a week ago nung nandito din si Yusek Solidum, sinabi niya na medyo malabo na raw yung chance ng malaking eruption. Pero kasi ang nangyayari dito, Jessica, bumabase sila dun sa mga instrumento at dun sa mga inilalabas niya na resulta at findings, no? At yun nga, day to day ngayon, Jessica, eh, kasi nga nakikita nila na meron nga ngayong tuloy-tuloy na lava fountaining. Dapat yan, every time na puputok, medyo hihina dapat, no? Ilang oras yung mangyayaring recharge. Pero dito, every 5 hours na. So, ibig sabihin, meron talagang pinagkukunan itong bulkan na lakas o magma. At yun nga, tuloy-tuloy yung pag-akyat niya. Ang sinasabi ni Yusek Solidum, eh, sa mga findings nila at sa instrumento, namamaga pa rin yung bulkan, patuloy yung pag-akyat ng magma. Jessica. Maraming salamat at ingat kayo dyan sa Albay, sa Lima Refran.